boss, Paps, good morning. Meron tayong rito kay galing pang Taytay Rizal si sir, problema niya, walang hatak. Tapos tingnan niyo yung ng engine vibration. Nagpalit na raw sila dito ng tension wire dito, Tapos naka-check engine. Check natin yung check engine niya. Naka-start yan. Ito. Ayan, nagbi-blink yung check engine niya, Nagbi-blink. So, tapos malakas yung vibration. Tapos pag apak mo, matagal yung pick up niya. Hindi siya kaagad-agad nadidelay yung apak, nadidelay kahit na nakapak na matagal. Tapos ito, malakas yung vibration niya. Ayan, ito ngayon yung titingnan natin. Una-una i-scan muna natin. Nagpalit na kayo ng spark plug. Apat na spark plug. Tapos pag inapakan yung gas, matagal bago nadidelay yung niya. Ayan, Pero pag naka-revolution na yun. Pero ang nito, pag sa akyatin, parang walang, hirap na hirap talaga. Walang power. Kasi parang tumatalon yung kuryente na hindi mo maintindihan. So ito yun mga boss, check muna natin yung niya, check engine niya. Ito nalagyan din ng scan. So ito yung code. Ito yung code niya. Mabasa. Ba't di mabasa? P0300, random multiple cylinder misfired directive. Tapos dito sa isa din, cylinder to misfire din, cylinder 1 misfire. So bale tatlo yung code nya. So ito yung titingnan natin. Yung dalawa misfire, tapos yung isa ganun din. So check muna natin. 2 hours later. Yun, ito na mga boss, nakalas na natin yung computer box ni sir dito sa accent na to. Ayan. Ito, inaano niya. Ang sira naman kasi nito mga boss, nanginginig yung engine, walang power, lalo pag akyatin, low speed talaga siya, low speed. So ito na, kinalas na natin yung computer box niya. Ito na yon. In-scan natin, misfire, 1 into, pero yung nagkaroon ng problema sa 2, ito yung bumigay, yung nagiging sira. Once kasi na kapag binunot mo yung socket doon sa 2, yun yung walang reaction. Sa 1, 3 and 4 meron reaction, pero nakalagay doon sa sa scanner natin 1 and 2 yung may problema. So sabi ko kay sir, kadalasan itong IC na to. Ayan. So yan yung IC nila, makikita nyo, yan yung nagkaroon ng problema. Hyundai Accent 2016 model sila, low power. Ito yung computer box niya mga boss, i-repair natin. So tatanggalin ko muna tong IC nya sa ignition coil na DOS. Okay, thank you. Ito yung lumabas, yan. Ito yung lumabas doon nung pagkalas ko, nakita natin yan yung sira sa computer box, ignition coil IC. Yan. Ito na mga boss, naayos na natin. Tapos na natin isalpak yung computer box. Wala na siyang vibration yung engine. Wala nang vibration yung engine. Tapos pag inapaka mo, hindi na siya parang nabibitin, parang nalulunod. Tapos nawala na yung check engine. Siyempre nagpalit na tayo, ginawa natin yung computer box. Ito na yun. Test drive na naman natin, bye. Ito pala yung may-ari. Ayan, shout out kay bye. Ayan, galing pang Taytay yung ayaw dito.